Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all. Ayan po, pinirito ko na yung baboy. Pero hindi po ako naggigisa pag nagluluto ako ng gata. Ito yung pangalawang gata. Ilalagay ko lang po siya. Pero lalagyan ko siya ng yung puro. Para pag kumulo siya, parang maglalangis-langis siya. Yung, yan po. Ingredient. May luya, sibuyas, sili, siling haba at saka siling pula. At lalagyan ko rin po siya ng bagoong na alamang. Ayan. Ganyan po. Pakuluin lang po yan hanggang sa lumapot yung gata. Ayan po. Kulong-kulo na siya. Kailangan po yung maging para siyang yung linalagay sa kalamay, yung lati. Ganyan ang ginagawa ko. Ayan. Matagal po talaga yan bago mailagay yung gabi. Ayan guys, sinuna ko yung laman ng gabi. Palambutin ko muna. Ayan po, kumukulo. Ayan. Pakulin ko lang po para lumabo yung gabi. Ayan. Binuhos ko muna yung iba. Yalo ko lang bago ko ilagay yung iba. Bababa naman to guys. Bababa to. Pag naano siya, naluto. Yan. Taas lang natin yung ilalim. Bababa po to. Kapag nahalo ko na, tapos tatakpan ko. Yan. Ganyan lang po. Takpan ko. Ayan. Kumukulo po siya. Ayan po, tatakpang. Ayan po. Ayan. Sarap. Ganyan lang po. Ganyan.
po ang dahon. Tsaka ako po takpan. Ayan po. Ayan. Gaganunin ko lang siya. Ayan, nahalo ko na po. Tapos takpan ko. Lalagyan ko ng suka. Ayan. Tapos, saluin ko. Ayan. Halo-halo lang. Ayan po ang aking gata. Ayan. Amoy suka na siya. Ayan po. Lagyan ko ng magic syrup. Oh. At ilalagay ko yung unang piga o gata. Dating kakanggatay nila. Ayan. Ayan po. Tapos takpan ko muna. Ayan. Ayan po ang aking gata. Ang aking kakanggata. Bahala na kanina. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na. Luto na. Oh. Ayo. Oh. Ayan. Ayan. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back